Ilang buwan na yan? 1 month? Mahigit 1 month. Taga saan kayo? Cabanatuan City, no? Relax. Laging masama pakiramdam mo. Wala makita yung medisina. Laging masama po. Dito kayo marap. Hindi, marap kayo sa akin. Ikot kayo. Sige. Tatanggalan natin. Kumantay na daliri nyo eh. Isipin mo yung papel, nasasaktan ka. O, di ba kanina? Ano yung mahaba? Puro ito, di ba? O, simula doon natin sa dulo. Pantay na. Simula sa pangalawa. Pantay na rin. Pangatlo, dulo-dulo. O, di ba? Wala ka nang side spread pala. Wala nang darasan. Relax. Sabi sa inyo, magpatawad na kayo. Wala tayong magagawa. Pag nagparunong ka magpatawad, lahat ng nagdarasal sa'yo tatalbog lang. Kasi naniniwala ka na may Diyos sa puso mo at kapayapaan ang dala mo, di ba? No. Pag hindi ka nagpatawad at natuto ka magalit, ay wala. Mananalo si Satanas sa inyo. Pag-aawayin lang kayo. Ang trabaho mo huminga. Uminom ka na ng tubig. Relax ka. Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa. Sige. May nagdarasal sa'yo. Hindi ka pa kinukulam. May hinga. Straight ng katawan. Yan. Upong kardo. Yan. O yan, matupuno. Huwag mo isipin na may sakit ka. Habang ginagamit ka ng Diyos, dapat maging masaya ka. Kailangan komportable ang isip mo. Kailangan kalmado. Diba sabi nga ng Diyos, lagi kang maging magdasal at tumawag sa akin para payapaan yung isip at puso. Kaya may mga nagagalit sa'yo. Sa akin nga, marami nang ingkit eh. Marami nagagalit. Oh. Hindi sana, marami na rin ako sakit, di ba? Hinaya ko sila, relax lang. Hingin ng ayos. Nga. Ano lang yan? Isipin mo na wala ka sakit. Relax lang. Yan. Relax yung utak nyo. Alisin yung mga galit sa isip nyo. Yan, alis. Para. Diretso dito, konti. Yung ganito. Iniisip mo yan eh. Yan. Isip ng isip. Ang isipin mo, lumakas ka. Buhay pa ba asawa niya? Opo. O, isipin mo, may anak na kayo, di ba? Papasukin yung kamay ko. Marami na po. O, pagdikitin ng paa. Dikit, yung paa, yung ilalim, yan. Sige. Yun, tanong na. Hindi na ayos. Bitaw, bitaw. Straight. Yan ang inga. Inga. Tayo. Yan. Ilalakas na yan. Para kumano yung tubig sa katawan. Hawak dyan. Ano mo ba to? Pinsan po. Pinsan? Asaan? Saan na lang konti? Hinga. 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 Ikaw nag-drive? Hindi, may driver lang. May driver kayo. Hinga. Ang trabaho niyo, huminga. Upo. Straight ang katawan. Upong military. Kasama rin namin yung asawa niya. Ha? Kasama? Andun sa kasong apo. Kasaan? Andun sa pick up. Papasukin mo nga para lumakas loob. Sige. Ayan po. Mahina loob eh, mahina eh. Ako kasi kami, ako eh. Di ba iwanan yung ako? Apo? Pa-schedule na ng police yan. Pabalik Oo, na ako. sige. Mahina. Kailangan malakas ang loob. Ay, talo-talo. Simple lang yung sakit mo eh. Nagpapatalo ka lang eh. I-relax mo lang utak mo. Yung sakit mo, walang kwenta yan. Kung iniisip mo, totoo may nagdarasal sa'yo, ako na nagsasabi. Pero kaya ko siya talunin, kaya mo siyang talunin. Malakasin mo loob mo. Huminga ka. Ano paramdam? Okay po. Anong pinagbago? Habang nasa ano pa lang tayo, pangalawang layer pa lang tayo. Gumaan na po yung pakiramdam. O, gumang na pakiramdam nyo, di ba? Pati yung ulo ko po. Parang ano? Parang nawala na yung parang nakasumangot. Yung parang... O, yan, di ba? O, banggitin mo ang Diyos sa isip, magpatawad. Ayaw mo siya magalit na magalit. Ayaw mo siya magkaroon ng stress sa'yo. Dapat siya ma-stress sa'yo, hindi ikaw. Yung dito po yung parang makapal dito. O, nawala na yung makapal. Opo. Sabi ko, simple lang yung sakit mo eh. Pinapatagal pa. Hindi na natin patatagalin yan. Palalayasin na natin yan. Sa ngalan ng Panginoon Kristo, tingnan mo, nakangitimpong Nazareno. Kailangan daw maging malakas ang iyong pag-iisip. Ang isipan natin may kapangyarihan. Ang ating salita ay may kapangyarihan. At puso't kaluluwa.
Mawala ng pag-asa. Tayo lang natin, maghahawak ng camera natin. Anong karandam? Gumaan ako. Gumaan yung pakiramdam ko. Mm. Talagang gusto kong makapunta nakarating po dito. Yan namin camera. Ito maganda to. Lagi ko pong pinapanood talaga yung video niyo pag ano, tuwing hapon. Hindi ko nga masama po yung nagsusunog ako ng mga baso-basura tuwing alas 6 na doon sa gawin namin. Magsunog ka na lang alas 7, kaya alas 5. Pag alas 6, huwag ka muna magsusunog. Wala pa sila. Nasa 5 na. Saglit lang natin ito tatapusin eh. Kaya lang natin sila. Ano pakiramdam nyo habang gumagalaw na yung hangin? Ano pinagbabago? Okay na po. Sana. Nasa second floor tayo. Wala na eh, sakit. Mamaya pagkataas mo rito, tapos na tayo eh. Ginapabalikin ng Diyos. Kaya lagi kayong magtiwala sa Diyos. Lagi kayong magpatawad, magkapatawaran. Ayaw mo yung mga nagagalit sa'yo. Ayaw mo sila ma-stress sa'yo. Ayaw mo sila magdasal. Basta nagdarasal ka sa Diyos. Alam mo lang yung tama, gawin mo yung tama. Pag mali, alam mo sa sarili mo, nagkakamali ka at nagkakasala ka, humingi ka ng tawad sa Diyos. Turuan mo ako mapatama ang aking utak dahil ako'y tao lamang, nagkakasala. Kayo ang aming Diyos, kayo ang tagapagligtas. Ituro mo sa akin ang maganda. At tutuparin ko to kung ito'y gawa mo at ito'y para sa'yo. Dati po kahit gusto kong inormal yung pagganyan ko sa mukha ko. Parang nakaganon ako. Parang hindi ko alam kung ano yung... Kaya mo lang ang asawa mo. Para matapos na tayo. Matapos na. Awa ko na para matapos na tayo. Kung patamaan yung camera ng apo mo ha. Bawal sa YouTube yung baby. Dito. Dito ka. Ikaw. Magpapasok kami na siya. Papuin mo na lang dyan. Huwag mo kuhanan sila. Okay na. Yan o. Dito. Ay, di ko na lang kukanan. Oo, huwag mo kuhanan. Oo. Hindi naman yung tatamaan. Dito lang yun. Relax na. Mga pasok tayo. Ang ganda na ng mukha ng asawa mo. Yan na daw siya nakasamangot. Hindi pantay pala yung ano niya. Tama na yung pagdarasal ha. Ay, tama na yung ano. Saan ba tayo? Sa taas, baba, apat yung daw. Dito tayo. Higa ka ng tagilid pala. Dito. Tagilid. Ay, isang umarap. Diretso. Diretso. Matapos, yun ang effort. Kulang sa effort yung asawa nyo. Kulang sa pagdarasal. Mababaw. Ayaw mong patawad. Kailangan laging tumatawad. Para tayo namimili. Tinatapos ng laban natin, hanggang di natatanggal yung dasal sa'yo, wala tayong magagawa. Straight. Yun nga, kabila. Side. Mamaya, patatakbuhin mo na ito. Straight. Yan. Kailangan ano, paggagamit lang sa ano, kailangan simple lang. Tapos, kung nagagamit si Apo Andy, hindi na mayo. Inga ba? Okay. Sige na diretso. Okay. Baba natin muna. Okay. Diretso. Lagi sa dibdib. Okay. Tagay. Okay. Relax. Tumunog, di ba? Relax. Okay, baba. Natulog kanina, nakita mo doon sa ano, sa may na-stroke. Relax. Daba. Okay, sa dibdib ito lalagay. Ito sa dibdib. Iurong pa ng konti. Di pantay, hindi. Kita man lang yun. Uurong yung katawan. Ito. Hindi urong dito. Yan. O, straight katawan.
Yan, lapag. Sa mataas. Okay. Kapig! Tingin sa kabila side. Yun, lumagatok pa. Kabila side, tingin. Hinga na maayos. 3 beses. Hinga. Sige, upo muna. Kamayos. Tulungan ang sarili kasi sarado lahat ng hangin. Pag di mo tinulungan ang sarili mo, hindi gagalaw ng gusto. Kaya namin ng tubig. Inom. Huminga. Turuan mo yung asawa niya magpatawad at tumingin ng kapatawaran sa Diyos. Para dali yung magpatawad ay madaling humingi ng tawag sa Diyos pero masama, ayaw yung magpatawad pa. Nararamdaman ng sense ng kapangyarihan ng Panginoon Kristo, mabigat sa puso niya. Ayaw magpatawad. Diba, iya? Na. Okay, palalakarin natin si lolo mo. Anak niyo ba yan o apo niya? O, lakad. Walang alinlangan. O, diretso. Iangat mo yung mga katawan ng Panginoon Kristo habang gumagalaw yung tubig, pati yung hangin. Wala siyang power dahil yung picture niya nasa ilalim ng lupa. Kailangan ko padasalan siya maigi. Ano paramdam? Huminga kayo. Maluwag ako. Malawag na. Hindi na kayo parang lasing. Hindi na parang pag-anugan ako. Walang laman ang pagtawa niya. Walang espiritu. Pagkadating niya sa bahay, lahat ng salawan niya, pati brief. Tsaka lahat, di tapo, lagay ko sa timba, busan. Tubig Huwag na mainit. Hindi, normal lang na tubig. Tapos maligo siya ng may dasal, yan. Dadasalan ko yan. 14, ang visa niya, 7 days. Kisalin niyan doon sa pinakamaraming tubig. Kumuha siya ng isang baso, huwag siya maliligo siya sa timba lang, kasi planggana, buusan ng isang baso. Banggitin niya si Kristo para bautismuhan siya ng Diyos. Tapos pag iinom siya ng tubig, kahit huwag niya na banggitin ang pangalan niya. Lahat ng kinakain niya, magdasal, tapos yung tubig inumin. Anong pakiramdam? Tanggalin niyo yung face mask niyo kung namumula na yung labi niyo. Oo, mapula na eh. Namumula na. Okay, lakad pa kayo ng lakad. Hanggang bumaba yung tubig. Ayun yung tubig niya, nandito pa eh. Kanina, sigaw siya na sigaw sa papel lang. Ay! Papel lang. Oo. Anong pakiramdam? Okay na ako. Mga nakangiti na lolo mo. Pakikita yung camera natin pa rin. Ayan. Hindi, sa kanila. Okay na ako. Okay na. Wala na pinagbago. Dadasalan na kita. Salamat sa Panginoon Kristo. Salamat, 30 minutes. Nakakangiti na tayo. Paalam na kayo. Thank you, Lord. Paalam po. Matagasan kayo. Magaling na ako. Andito ako taga-Kabanatuan, Nueva Ecija. Siya. Dito kami sa Pampanga. Okay. Guagua, Pampanga. Salamat. Di ko na siya makuha ng camera. May bata pa eh. Ikaw, paalam ka na rin. Ay, salamat Apo. Napagaling mo yung pinsan namin. Sige, thank you so much. Sana mawapa yung para marami pa kayong matulungan. Thank you so much. Pasensya na, may bata kayo ha.